Watch out mga kawati! Welcome back to my YouTube channel! So, kamusta kayong lahat dyan mga kawati? May bagong hugot na naman tayo mga kawati. Sana panoorin nyo mga kawati. Nga pala, shout out kay Integrated Vlog at saka kay Ryan TV. Shout out sa iyong lahat, gaw. Ingat po kayong lahat. Sana panoorin nyo yung video ko. May bagong hugot na naman tayo mga kawati. So, let's go mga kawati. Panoorin nyo mga kawati. A few moments later. Ikaw din na dihabay? Ikaw din na nagkagulgol siya. Ano ko ba ka? Ganun, singari ko panami na ito. May banha siya. Ikaw din na nagkagulgol siya. Oo, bay. Nalapa ko ari ba kay dagan na kay kog labo noon, bay. Kabaw di ka malabad eh, bay. Hindi ka kabaw malabad eh. Kabaw di ka malabad eh, bay. Oo, bay kay mo. Bay kay. Nasao, kita bay sa pobre hoting, bay. Kita ba kita? Halos tanang trabaho, bay. Naibawan ko, bay. Kaya ba ko mang laba? Kaya ba ko mang lihi? Kaya ba ko mang luto? Trabaho ko sa balay, bay. Kaya ba ko na, bay. Siyempre, natawag itang pobre, bay. So, ano sila? Nalimutan mga kay Bauta sa trabaho sulod sa balay, bay. Wala siya ikasweldo, bay. Kung mangitap tigyaya, bay. Pero, bay, usahay din naman ang mga ibaw, bay, na trabaho sulod balay. Kanabitong, yan, nagkakalit si Muya, bay, na waka kay Bauta sa siya mo ito. Mauro, yun ay walang umibaw, bay. Ikaw ba? Saan ka pa naman ba? Yung spotting mo kayo ba? Pero mag-ulay natin. Kita rin ba? Pero natin kadito ba? Yung spotting mo kayo ba? Wapo, yung panahon ba? Kuan ba ato ko dito ba kay lagi tagbabay ba mga kanang dita pasakitan ug higugmaon ta sangtod ug labaw sa tanan bay kanang di kabiyaan.